Ayan. Ay, mga taga Cavite pa sila, guys. Ayun. Shout out Rosewood Village. Ayun. Orca Village. And San Miguel. Ako natin kakalimutan ng one calamansi. Napakasarap sa mga pagkain. Oo, Ito, tama. sobrang bagay dito sa Diwata. Paris of Ay, yung bulalo, yung ang tawag. sarap, bulalo. Lalo, enjoy. Masarap na. Panalo, sulit na sulit yung ano, no? Yung chicken, no? Laki. Kanami kahit, di ba? Pangmasa talaga siya. Oo. Yun ang maganda. Pero ngayon, nagligtas ng konti, ano? Kasi, siyempre, nagtaasan din naman yung mga, ano natin, eh. Mga bilihin, eh. Pero compare mo talaga, lalo na sa mga nagtatrabaho, mga nagmotor, malaking bagay. Oo. Marami dito ang kumakain, mga riders, mga... Oo. Talagang, Maraming napupusok. totoo yan, oo. Saka may only rice na tsaka soup eh. Oo, talaga. Oo. Ano na yung mga riders? Only rice. Talaga yun, talagang pang ano yun. Kailangan nila mabusog na gusto maghapon eh. Ayan mga taga Cavite. Thank you very much po. Thank you rin guys ha. Maraming salamat. From Cavite no. Mga taga Cavite sila. Ayan. Ayan si Sir Ross. Sir, wala kayong kalimutan sir ha. KBR TV. Yes! KBR. Papanood ba namin? Actually, naka-live na nga tayo. Naka-live pala tayo. Kanina medyo kumuha lang ako ng konting ano. Ayan. Follow ka namin, sir. Salamat ma'am. KBR. Ay, actually, ang content ko talaga yung pagluluto. Kalutong bahay recipe. Yan. Magluluto. Paano ko mag-follow no? Yun. Pasyalan niyo po. Si may biglang ko si sir. Pasyalan niyo po yung KBR TV po. KBR. Yung page ko po, KBR TV Official. So sa YouTube, ito po yung KBR KBR TV. Ano yung KBR TV? Saan po yan, sir? TikTok. Ay, wala po akong TikTok eh. Yung page lang, tsaka YouTube. KBR TV Official, yun yung page. Pwede lang maano yung one calamansi. One Calamansi, sir? Saan yun? First pure powdered calamansi. One Calamansi. Opo. Siya po yung founder. Pwede mong ano yan. Sa maaari. Bakit? Pang-marinate, pang-sausawa, Ano po siya? condiments. Condiments, ayun. Pakita mo. Yung one calamansi namin, Ayan, sige, pwede naman i-promote eh. Yes. Yan, siya po yung founder ng One Calamansi. Mga ating one calamansi, the first pure powdered calamansi in the market. Oo. So, kumbaga sir, hindi ka na magpipiga, hindi ka na... Oo, no? Hindi na siya nabubulok kasi nga powdered siya, pero pure. Powder. Yes. So, kakanawin na lang. Oo, yun siya. Ayan po Yan. yung ano niya. Yan. Nag-ano na yan sa dito kay Diwata? Yung isang box niya, 2 kilos of fresh calamansi. Talaga? Available siya sa Robinsons Ayan guys ha. Yan. One Calamansi ha. Ayan. Nasa market na po yan. Opo, Robinson. Robinson. Nasa US Lahat yan. na ng ano. Robinson. Lahat na ng mall meron na. Ayan guys. Walmart So, tangkilikin natin ang produktong Pilipino. Oo. It's a proud Filipino product. Bilang sa Pilipinas makarating yan. Na-export na rin siya sa Amerika, sa Walmart. Oo. Yes. Ayos ha. Yan. Ayan po si Sir. Pwede ka Sir mag-promote Sir. Sinakatok po ang mga tahanan, ang mga nanay, ang mga lolo't lola natin, mga nagluluto. Oo. Yung ating one calamansi powder po, napaka-convenient niya. Oo. Economical. Tama. Sa isang box, 2 kilos fresh calamansi na siya. Oo, galing ha. Thank you. Galing. Thank you sir. Ayan po. Siya po yung founder kayo po? Ako may-ari. Ay, siya po may-ari pala ng One Calamansi. Thank you sir ha. Thank you. Malaking bagay ito. Padalay ng sample eh. Sana naman. Pagbalik. Ali po. Nahanap ko yung sir sa YouTube. Ang spelling, Ito po. capital letter lahat. Oo. Hindi pa sabaw? Oo. Actually, tatlo kami dyan eh. Pero yung isa, Ito yan sir. hindi pa yan. Hindi yan. Ang daming KBR TV. Hindi pa yan eh.
Oo. Nasa na yung akin? Hindi lumalabas na. Pogi? Pogi, may nag-text sa'yo. PBR TV. Oo, hindi lumalabas na. Pogi. Kasi may tissue ka. Pogi. Buhay lang ako dun. Dapat lalabas na yun. May ininom. Yung inasal. Hindi, ito yung... Inasal, chicken yan. I-refresh niya kaya, sir. Patingin niya. Magkadikit ba? Ay, ano, sir? B, as in bahay. Okay. Opo. Kaya hindi pala Nasa lang. yung kayo ko eh. Kaya pala. Ayan, ayan, sir. oh, Ayan. oh. Ayan. Ano yan? Ayan, o. Ayan. O, di ba? Ano na to? Wala po mata. Subscribe. Ayan. Ilagay mo na sa all, sir. All. Ayan. Kalembang na para kalembang all. Para manotify kayo sa mga ano natin. Sige, sir. Sa mga ano na. Ito na yan tao. Ito na yung live ko. Ayan. Yun. Ayan. Eh, mapapanood kayo ba? Ay, Bilis ah. naka-live tayo, guys. Medyo malinaw ba, sir? Malabo. Medyo malabo, sir. Ay, oo. Signal. Sa signal. Sa signal. Bale, ang is na follow na pagbigay ko sa kanila. Oh, thank you, sir. Share na lang po. Yes. Salamat. Okay po, thank you. So, ayan, mga taga Cavite. Mga... Oh, ayan, thank you. PBR. Ayun, thank you po. Thank you po. O, baka may ano pa kayo, huling mensahe. Kaya Baka may message ako. para, ang pangit pala. Ang pangit ang huling mensahe. Mali mo na yung salitang gano'n. Kaya mag-message ka na. Ayan, thank you, thank you. Meron pang gusto ba? Shoutout na po sa kanila ba? Kayo po ito. Kayo na po ito, nag-comment. Kayo po yon. Sige. Follow mo rin ako para makita mo yung kalamansi. Basta mag-comment lang po kayo. Shoutout kay Pablo Pips, yung anak ko. Pablo Pips. So, kasi makilala rin sa Pilipinas yung kalamansi. Opo, i-ano po, promote natin yan. Follow niyo rin yung kanyang online clothing. Pablo Pips. Pablo P. Oo. Sige po, okay lang po, mag-promote lang po. Oo, ano rin yan, sumasayaw sa SB19. Dancer yan ng SB19. Sino? Pablo Pips. Si Pablo. Pablo Pips. Okay Nagbenta yun ng mga jacket. Shoutout sa apo ko. Ayan, shoutout daw sa apo niya. Wala na yan eh. Pablo Pips. At saka sa maganda kong manugang sa April. Ayan. Ayan, thank you guys, thank you. Thank you, sir, ha? Follow natin yan. Apo. KBR! Follow mo KBR. PBR TV po. KBR TV. Ayan, thank you so much. KBR TV. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, sir, thank you, ha. Mamaya, silipin ko yung ano mo. Yun din ba yun, yung channel na yun? Okay. Papasya lang ko mamaya. Sikat na yan. Sikat na yan. Oo, nasa US na eh. Oo. Diba? Thank you guys. Company yan. Dito lang ako. Ayan, yung mga kababayan. Wala, mga creative sila. Asa na? Kanina, umalis. Binigyan ka ba, Tim? Wala. Kala ko nagbibigay yung... Ayan guys, pila na naman ulit tayo. Ano sa'yo?
Ayan, thank you very much sa Nonos Art. Ayan, bibigyan kita ng jacket, Nonos Art. Kaya may jacket ka na, Nonos Art. Nonos Art. Ayan. Shoutout sa inyo dyan at sa ating bagong nakilala, guys. Ayan guys, shout out sa mga bisita natin dito guys. Marami na naman pila guys. Ayan. Hans Clara, may love shout out. Hans Clara, ayan. Bakit ngayon ko lang ng message? Siguro umalis ka, no? Hans Clara, may love shout out sa'yo dyan. Bakit ngayon ko lang ng message? Umalis ka ba? Ayan, no? Andito yung ano guys, yung lalamove. Mukhang kumain yung driver dito. Ay, KBR TV sir. Thank you ha. Live sir, kaka-live tayo. Shoutout ka sir, sige. Ayan sir, kaibigan natin sir, pumasyal siya. Galing pa kayo saan sir? Valenzuela si sir. Ikaw lang sir? Talagang dinayo mo pa. Ayan guys, yung taga Valenzuela guys, dinayo pa niya. KBR TV sa YouTube. O, tapos sa Facebook, KBR TV Official. Ayan, si Sir. Ay, may mga bisita na naman tayo, guys. Oh. Ayan, oh. Ayan na, ano naman? Sir! Airkiss lang po ah. Okay, Hans Clara. Hindi ka na pala tumuloy. Meron dito sa Lalamove, no? Nandito yung Lalamove. Kumain yata yung driver. Meron na ba tayong audio? Kasi kanina nawalan eh. Naglobot yung mic ko. Hi ma'am. Parang late na yung ano, lunch nyo. Kailangan mo na magtrabaho. Oo. Oo nga, no. Saan kayo, sir? Sa PNB Financial. PNB Financial. Enjoy, sir. Hi, sir. Hi. Hello, sir. Ayan, bigyan mo si sir ng malamig na soft drinks. Thank you ha. Yun na lang, sabihin na. Ayan, o. Ayan, late na yung ano nyo, sir, ha? Late lunch. Late dinner. Sige, kain lang. Ayan, si Kabayan, kakain na, oh. Lagay mo. Alayos, sarap ng sausawan mo. Panalo. Panalo. Ayan, dagsa na naman guys, oh.
Sorry po. Nagsa na naman yung mga bisita guys. Ayan o, sabaw pa. Oh, dagdag sabaw. Bigyan si sir ng sabaw na maraming taba. Saan na maraming taba? Taba ba? Opo. Eh, paborito ni sir yan o. Nako, Oh, thank you very much. Thank you. Sir. Thank you po. Sir, KBR TV sir Yung kanina kasi Ansclera kanina wala akong napansin ng isang viewer na wala raw audio. Pagtingin ko, lobat pala. Ay, mukhang kanina pa ako salita ng salita yata. Wala na palang audio. Sayang yung salita ko na yun. Sulit na sulit yung kanin. Kahit di ka na bumalik, ang dami yung portion eh. Oh, hindi ba pwede ito lang? para bumalik sila. Kailang bumabalik pa rin, kahit ito eh. Oh, lakas talaga nila. May pangalawang balik. Kumain din kami dito nung misis ko nung nakaraan. Talaga namang bumalik din ako. Ayun, ang laki ng nasal. Yung dalawang wala. Yung dalawa wala. Barbecue. Balikan niyo na lang yung soft drinks niyo. Yung sabaw din, sulit. Magkano na nga yan? 140 yan. Yung bulalo. Ha? Ay, 200. Ito na guys, yung bagong presyo natin. Diwata Paris Overload menu. Ito yung Paris Margaret Overload under rice 120 with soft drinks. Meron Paris Mami Overload under rice with soft drinks 130. Paris Bulalo under rice with soft drinks 200. Ayan, 100 naman sa barbecue with rice. Mayroon din Diwata Chicken. Ayan, Diwata Chicken Joy under rice with soft drinks 140. 140 din yung Diwata Chicken Inasal under rice with soft drinks 140 din. Ayun. So may longganisa tayo guys sa 100. So with price na rin po. Ayan, may kalam shout out Johan. Bigyan kita na moderator Johan. Ayan, may moderator ka na Johan Scorel. Thank you. Ayan. Hi, sir. Ayan guys, makita niyo yung
Ano, masakit yung ulo mo? Sakit yung ulo mo? Ayan, Aya Jade. Shoutout sa dyan, Aya Jade. Ayan. Marami na naman guys pila oh. Tumadagsa na naman. Kasi alas 5 na sa'yo dyan. Oo. Ayun, ganong oras. Tuloy-tuloy na yan. Ayan, nandito ulit si, bumalik si Ma'am Bing Ang. Ayan, tinanggal ko na yung naglobat yung ating, Ma'am Bing. Naglobat yung ating mic na nilagay sa cellphone. So, tinanggal ko na lang para may sounds tayo. Okay na ba? Ayan, may galab shoutout sa dyan, Mary Ann Saura. Ayan. Thank you, Mary Ann. Ito po yung bibigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na, Mary Ann. Thank you for coming, guys. Support. Thank you sa support, guys. Share lang po ang live natin, guys. Maraming salamat. Thank you for coming, Mary Ann Saura. Lakas mo sumuko ah. Country, parat mo. Ano? Na-high blood ka na, ma'am? Sarap ng pakiramdam mo ang Ay, oo, na-absorb yan eh. Hi, Mom. Ayan, shoutout sa iyo dyan, Mary Ann Saura. Thank you for coming, Mary Ann. Ayun, mahaba na naman ang pila, guys. Yan dyan oh. Ayan guys, wala nang ulan kaya dumami na naman ng tao guys. Nagsa na naman ng tao.
Ang dami na naman. Dami na naman pila guys. Oh. Ayan guys, marami na naman pila guys. Oh. Tuloy-tuloy na naman guys. Dami na naman pila guys. Okay. Kids tayo. Ganito nga. Paroy mo. Ang dami na naman pila guys. Oh. Oh. Wala. Ay, pagod. Ay, gamitin mo yung mali. Ang dami na naman talaga. Hi sir.
na ako. David. Ang lalaki ng chicken. Ay, mainit. May lamig. Ayan, nangawit na ako, dyan ka na lang. Kita-kita ko. Ha? Tapos biglang lumubog, no? Ilan mo ba ito? Ah, wala. Hello, magayan. Bravo mo. Lapit. Bugong na ako. Ayan. Sana, naubos na yung pila. Okay, ulit. Tukoy. Ang pinabot tukoy. Ay, mahaba ko yung pila na, no? Meron isa. Meron isa, parang tingin na lang isa na. Hindi, maraming nakapila. Oo nga. Antay ko rin doon. Kanin! Kanin!
Sige lang, shout out sa iyo dyan. Merry ang Saura. Oo na yan, balik na lang. Yung sa tulungan dyan. Ito lang yung makatin. Ikaw, sarado mo yun, boy. Hans Clara, oo. Baka makadaan ako doon kasi tapusin ko lang tong pangalawang live. Siguro 1 hour lang dito. Mayroon pa akong natitirang 30 minutes. Siguro mga alas 6 siguro nagdaan ako. Sayang naman. Abangan niyo ako guys sa sa Pasig River Esplanade. Punta ako, after ko dito, yung pupunta ako dyan guys. Pwede ba yung isa ba? Sobras na. Sarap lumigo. Ngayon, Sarap umikot talaga at maudalo na. oo. Larang wala ang lamig. Ayan, may mga bisita na naman tayo guys. Ayan, may mga bisita naman tayo. Ay, pera, may tao. May tao ng pera. Hindi pa ako
Kaya may marami na naman tayo guys na lumarating na bisita guys. Ayan, may kalab, shoutout sa inyong lahat dyan, Luzon, Visayas at Mindanao. Big shoutout sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, pati na sa abroad, mga Filipino community dyan, mga kababayan natin, OFW. Shoutout sa inyo guys. Nandito po si KBR TV sa Parisan ni Diwata sa Pasay City. Ayan. Ayan guys, oh. Mahaba na naman ang pila guys. Mahaba na naman. Ayan, ito na nga, nakatayo na nga dito sa may kaldero eh. Hans Clara, tinayo ko dito sa may kaldero na nakahiga yung nakahiga yung takip. Ngayon nilagyan nila ng ng mangkok nandito. Hi sir, shout out. Hi. Lalagyan po yan. Tapos dito po yung soft drinks. Ayan. Natutulog po yun ata. Ipapahinga. Mamaya, baka mamaya. Dito yung soft drinks. Yan po yung soft drinks. Yan po. Yan po yung soft drinks sa akin. Pwede po kayo hingi ng sabaw. Gusto niyo po may sabaw? May sawakan ka. Sausawan? Wala, no? May sausawan ng barbecue dyan. Ay, lang ma'am. Toyo kalamansi na lang po kayo po. May sili rin. May sili rin. Oo nga, it's Clara eh. Nakakangawit din, kaya tinayo ko na.
Hi, ma'am. Doon po ang pila, ma'am. Haris, pag-overload. Tingnan natin. Lipat ko po sa kabila. Umigop ng sabaw ngayon, guys. Tapos yung soft drink. Hans Clara. Bigyan na naman po yung soft drinks na. Ay, pwede naman kayo yan, okay, baby. Soft drinks daw. Sabi na kaya apat? Na 5. Mamaya na lang siguro. Mamaya na lang maano. Mabalikan na lang. Meron din naman po yan dyan sa lamesa po. Balikan nyo na lang ang soft drink. Hanap na lang po kayo ng pwesto doon. Diyan mayroon na dun kung ano, mayroon na sauce doon. Alam mo, nagkagawin ko eh, no? Tignan mo. Wala na yung take-out dito. Dito kainan nyo na lang dito kayo. Siguro ito yung parisan yung mga nagkakit. Bawal ko lang kumain dito. Kaya pwede pa nagkat naman sa kapatid. What's up? Don't drink that. Mukha na natin. Yun o. Wow. Kaya pala. Kaya sila. Kaya pa yan, meron pa ng class niya.
Asan mo na! Aster! Nakakagaling ka sa amin, ha? Asan? Ayun, ang dami na naman guys dumating. Hi guys, shout out TVR TV. Ayan. Taga saan ba kayo, sir? Ha? Valenzuela? O talagang dumayo pa, ha? Mga taga Valenzuela, oh. Ano, support lang, ha? Ayan naman, may bagong ano na naman. May huli, may huli. May huli. Buti nakalis na yung sasakyan doon na nag-take out, oh. Malis agad, oh. May mga kalaban. Kakalis na yung mga puli, mga ano.
Tingin mo yung kinig ako. So siguro mag 1 hour na tayo, mag 3 minutes na lang mag-end na tayo guys. Para maka-live tayo sa ano. Sa Pasig River Esplanade. Doon tayo guys. Abangan niyo ako guys doon. Sabi mo medyo, no? Kung walis ko nahanap ko ha, pero iba nakita ko. Pasok sa natin yung sa nakatuloy. Hindi ako nakatuloy na ublot. Kaya pa naman kita na ika. Ika na yan. Ika pa naman kita ikat na sariwa. Ay! Kasulat si Jen. Ay, nag-trip. Wala pa si ano, si Ryan. Uy, MJ! MJ Vlogs. Ayan, supportahan po natin si MJ Vlogs. Shoutout sa'yo dyan. MJ Vlog. Shoutout, tol. Basta ka dyan. Ayan, shoutout sa'yo dyan, MJ Vlog. Support lang natin si MJ Vlog guys. Isang vlogger din po yan. Maraming salamat sa pagpunta MJ Vlog. Thank you, thank you. Hindi sa mukha rin. Balik ako na ha. MJ Vlog, thank you. Bigyan mo nga, Gay. Shoutout sa'yo dyan, MJ Vlog. Kay Lame! Kay Lame! Ang dami na naman, dumarating na.
Ang sexy! Gawa ba? Naiilang siya, ano? Naiilang. Huwag ka naiilang. Makakita ka ng igat, ikaw. Yan lang sa tato. May charge mo ito doon. May igat din ang lampo. Charge mo doon maganda. May charge mo. Ay, ganun. May nahanap ka nila doon sa mo. Jenny. Pwede soft drinks. Balikan nyo na lang, ma'am, soft drinks. Ay, mag-out na ako. Ay, mag-out na ako, guys. Kukuha na lang tayo ng short video rito. Maraming salamat, guys. God bless us all. Mag-end na po ako.